Hello mga kagwang, i-harvest ko yung kalamansi mga kagwang. Dami ko nga mga kagwang. Kuha muna ako ng malaking bowl. Saan ko na mga kagwang. Napuno na ang bowl. Hatid ko muna ito mga kagwang. Yan. Ito isda, anong tama. Pangalawang bowl. Ay pa po nga mga kagwang. Ang lalaki Ito lang siya mga kagwang. Yung isa mga kagwang, yan siya. Ano yun siya mga kagwang? Yung mga line. Kagwang, welcome to my channel. Hello mga kagwang. Ngayon mga kagwang ay i-harvest ko yung kalamansi mga kagwang. Kasi hinog na mga kagwang. Ito yun siya mga kagwang. Dami ko nga mga kagwang. Right. Kuha muna ako ng malaking bowl mga kagwang. Ito na yung bowl mga kagwang. Sigurado ako mga kagwang, mapuno ito mga kagwang. Pisahan ko na mga kagwang. Ang dami talagang bunga mga kagwang. Yan yung bunga. Oops. Siguro itong pool na ito mga kagwang, ito ay mga ano na mga kagwang, mga 5 to 6 years naman yata. Alright. Malakas yung hangin dito mga kagwang, ano kasi pang kagwang, yung fall na, yung puno doon mga ano, malapit na maubos yung dahon. Daming ang dahon sa ano, dito sa ground namin, no. Blower ko to siguro mga next week. Lamig na rin dito mga kagwang. Ginagawa namin dito mga kagwang, tinatanggal namin yung juice kasi hindi man namin maubos agad itong mga kagwang. Tapos masira lang mga kagwang pag hindi mo gawin itong ginagawa namin mga kagwang. Tinatanggal namin yung juice, tapos yung lagay namin dun sa tray ng ice mga kagwang.
Tapos yung maliit lang na cube mga kagwang, ilagay namin sa freezer. Para kung ano yung kailangan namin mga kagwang, ano lang yung kailangan namin, yun lang yung kukunin namin mga kagwang na ice. Maging yellow man to siya mga kagwang, maging ice. Makulang tong bowl mga kagwang, tingnan mo oh. Ang laki ng bowl mga kagwang, pero oh, malapit kang mapuno. Yung iba dito mga kagwang, ano, pamigay namin mga kagwang sa mga kaibigan namin. Malamig na dito ang mga agwang. Mahangin pa. Thank you, Lord. Blessing. Daghan kayo garbisono na kalabansi. Daghan kayo siya bunga. Halos na hinog yun siya tanan. Oh, napuno na ang bowl oh. Dako kayo nga bowl oh. Napuno na. Napay daghang harbisono no. Dami talagang bunga. Salamat Lord. Napuno na yung bowl. Oh, napuno na oh. Hatid ko muna to. Hatid ko muna to mga agwang. Oh. Puno. Ang dami pang bunga doon sa likod. Oh, oh. Yan. Hatid muna. Oh. Pritong isda. Tamang-tama. Yan pa ang ating sa ginawa. Kaya ko ito dito. Para mahugasan. Ako rin yung bowl. Lagyanan. Kuha ng ibang lagyanan. Ayan, pangalawang bowl. Pangalawang bowl mga kagwang. Ay, pabunga mga kagwang oh. Oh, dito sa likod oh. Ang dami pa oh. Ang dami pang bunga. Oh. Oh. Right.
Ang lalaki niya mga kagwang. Oh. Tingnan nyo. Ang lalaki. Oh, tingnan nyo. Ang lalaki oh. Oh, ang lalaki. Oh, lalaki talaga ng mga bunga mga kagwang oh. First time to mga kagwang, ngayong taon mga kagwang na marami siyang bunga mga kagwang. Pangalawang harvest na namin ito dito mga kagwang. Siguro unang harvest naman mga kagwang nung ano, July man yata. July. Ano pala? Mga August nung pagbalik namin dito mga kagwang galing ng Pilipinas. Doon sa kabila mga kagwang. Parang wala siya masyadong bunga mga kagwang pag titingnan mo sa malayo mga kagwang.
Kunti lang bunga mga kagwang. Siguro 10 mga kagwang. Okay na mga kagwang. Oh. Ito na mga kagwang. Kalahati ng bowl mga kagwang. Alright. Ito lang siya mga kagwang. Oh. Mga kalahati mga kagwang sa pangalawang bowl mga kagwang. Pero mas malaki itong bowl nito mga kagwang kaysa yung nauna mga kagwang. Pati yung orange namin mga kagwang. Ang laki ng bunga mga kagwang. Pero wala pang hinog mga kagwang. Maabutan lang to ng winter mga kagwang. Pakita ko siya mga kagwang ha. Navel orange. Yan mga kagwang oh. Ito. Ito. Baka maabutan lang to ng winter. Hindi pa ito mahinog. Ano pa doon no? Mayroon pa dun sa ilalim mga kagwang. Sa looban mga kagwang. Fall na kasi ngayon mga kagwang. Tingnan nyo ang dumi ng ground mga kagwang. Wala na yung dahon yung iba mga kagwang. Wala na. Wala ang dahon. Ayan siya mga kagwang. Patanggal na rin mga kagwang. Blower ko to mga next week siguro pag maubos na yung mga agwang. Blower ko yan sa mga agwang pag maubos na yung mga dahon mga agwang. Mga isang trabaho na mga agwang. Alright. Yung isa mga agwang yun siya. Ano yun siya mga agwang? Yung lime. Once pa lang yan nagbunga mga agwang. Alright. Ang lamig. Ayan. Yan. Yan mga kagwang oh. Mas malaki yung isang bowl. Alright. Lagpas to. Puno. Check natin sa labas mga kagwang oh. Start lang dumili mga kagwang. At least na-harvest ko na yung mga kalamansi mga kagwang. Kasi pag hindi ko yung kunin mga kagwang, masira lang yung mga kagwang sa labig mga kagwang.